Hello guys, so ito yung ingredients natin sa pagluluto ng Bilo Bilo. So itong kamote, minalatan natin tapos kinat natin ng cubes. Niluto ko siya with sugar para lalong tumamis. Itong glutinous rice, 1.5 kilos. Yung coconut, 1,000 ml. At saka itong sago, tig half kilo siya. Yung green half kilo, tapos yung red half kilo. Tapos ito, hinalo ko yung ito, all-purpose cream. Itong iba, at saka itong sweetened condensed creamer. So, itong kamote pala is less than 1 kilo. Depende sa inyo kung gusto nyo yung maraming kamote or less. Gaya ng mga ito, pwede nyong dagdagan ang mga ingredients niya. Kasi sa akin, in-estimate ko lang kung yung ilalagay ko na ingredients niya.